makapangyarihang religious leader dito sa Senado. Korte ba ang Committee on Women para pag-usapan dito ang mga bintang laban kay Apollo Kiboloy? Sino ba itong si Hontivirus? Opo, medyo madami po na naman ang tumatawag sa atin nito sa social media simula ng investigasyong ito. Para ipatawag ang para sa kanyang mga followers, glorified son of God. Ang sabi po ni Ginoong Kibuloy at kanyang mga tagapagsalita, nilabag natin ang karapatan niya sa due process. Sabi niya, sa so proposed Senate resolution pa lang daw, pinagbintangan na daw siya ng kung ano-ano. I wish to remind the pastor and those who speak for him that written and oral reports of legislators in the course of our duties are protected speech. And can be incendiary and provocative. Sabi nga ng Supreme Court, sa kaso ng Osmena versus Pendatun. Quote, its purpose is to enable and encourage a representative of the public to discharge his public trust with firmness and success, for it is indispensably necessary that he should enjoy the fullest liberty of speech and that he should be protected. From the resentment of everyone, however powerful, to whom the exercise of that liberty may occasion offense, close quote. Friends, hindi po po na basta basta lang mag nang due process, due process. Si Apollo Kiboloy ay hindi na siya harap sa Senado. That is not the ruling in versus Senate Blue Ribbon Committee. That is not the ruling in Lincoln Ong versus Senate Blue Ribbon Committee. In both these cases, the individuals involved were present in at least one hearing. Humarap na sa Senado ang isang former president, ang isang sitting Senate president, ang madaming mga general. Just last Congress, humarap ang dalawang sitting executive secretary, si Ginoong Vic Rodriguez at current ES, Lucas Bersamin. Humarap na din ang religious leaders kung naalala po natin ang Pajero Bishops. Kaya wala po tayong pinag-uusapan na religious freedom. Dito, like executive privilege, religious freedom cannot be invoked to evade liability hindi po mapapakulong ng Senado si Kiboloy para sa mga paratang sa kanya. Dahil hindi kami huwes. Trabaho yan ang ating legal process. Kaya nagpapasalamat po ako sa DOJ sa binalitang pagsampa ng kasong qualified trafficking at child abuse laban kay Apollo Kiboloy. Pero kapangyarihan ng Senado ang panagutin ang sino man na hindi kumikilala sa kapangyarihan ng Senate na maglunsad ng mga investigasyon. Kasama ang hindi pagdalo sa investigasyon despite a valid subpoena. It is very simple. The power of the Senate to conduct investigations in aid of legislation has long been settled by the Supreme Court. Yes, even in the recent case of Lincoln Ong versus Senate Blue Ribbon Committee, where the Supreme Court upheld the right to due process of witnesses who actually attended the hearing, the power of the Senate to investigate and to cite in contempt was actually confirmed. Pag sinabi pong in aid of legislation, ibig sabihin po ay makakatulong sa pagpapaganda ng mga batas natin sa Pilipinas. Ibig sabihin po, may pinapakitang kakulangan sa mga batas natin na kailangan ng tugon ng lehislatura. Apat na po agad ang lumabas na punto sa ating hearing tungkol sa possible policy and legislative aspect ng hearing na ito. Una, ang posibleng kakulangan ng ating rape law para sa legal treatment ng konsepto ng consent. Is it meaningful consent? Pag pumayag ang isang di umanong victim dahil sa paniniwalang sakripisyon niya ito sa anak ng Diyos. Pangalawa, sa ating labor laws. Paano tignan ng ating labor code ang labor activities na di umano ay voluntary pero may parusa pag hindi sumunod? Pag ba religious volunteers ay hindi nasakop ng mga batas natin tungkol sa ocupal, occupational safety and labor standards. Pangatlo, ay ang trafficking sa ilalim ng anti-trafficking law. Sa ngayon, ang mga acts of forced begging and servitude ay sakop ng Expanded Human Trafficking Act. But is religious freedom a complete defense? against charges of trafficking in persons. Pang-apat ay ang tanong, do we need a separate law against religious violence o yung mga iba't ibang uri ng karahasan sa konteksto ng isang simbahan, KOJC man ito, o Socorro Bayanihan Services, halimbawa. May mga dalubhasa na ito ang panukala Halimbawa, si Dr. Jail Cornelio, who our committee sought to invite. Pero habang sinisiyasat ng komite, ang mga tanong na ito, sa ilalim ng kanyang lehitimong mandato, patuloy ang paulit-ulit na ilehitimong pagkilos ng isang panig. Ganito po ang galawan nila sa ating mga witness. Magvavlog po nang daang libo ang natanggap ng ating mga witness. Sources niyo na lifetime ang support sa inyo, tama ba? Lifetime daw ang suporta sa inyo. Kaya kumagat kayo sa bait na magtestify. Meron ang isa dito nagsabi. Pero sila po pala. Inoferan daw siya ng 40,000 kada lie against pastor. Buti na lang yung kapatid natin yun na hindi naman kumagat. Pero, yung mga nag-witness dyan sa Senate, kinagat nyo yan, di ba? May iba sa inyo, 50,000. May narinig pa kami, galing sa aming mga pukot lang ahas na may nabayaran daw na 500,000 sa inyo. <laughs> Well, well, well. Tas ngayon, nawawala na si Alias Jackson. Nasaan kaya? Nasaan kaya? Ayun na nga ba ang sinas Pero sila pala po ang totoong nanunuhol. So nakasulat po dyan, mag ka na lang, pasayloa na lang si pastor o ang ministry. Tagaan ka ni pastor o kwarta pila imo gusto. Kondo o travel abroad. Bawi ay imo ginpanulti sa senate para pakaulawan anang antivirus na. And by the way, safe and sound po at hindi nawawala si Elias Jackson. So suhol, pananakot at pangharas po ang minemeryenda ng ating mga matatapang na witness sa pang-araw-araw. Sa totoo lang po, pwedeng-pwede naman po silang bumaliktad dahil di ko naman matapatan ang inaalok sa kanila para mag-recant. Pero naninindigan sila. Ngayon po, uh, nahiring, dalawa pong matatapang na witness ang haharap ngayon sa inyo. Pero bago po yan, uh, baka ang aking... Kul Mga colleague, in my opening statement. Wala po. Then may I ask the committee secretary to recognize the resource persons and administer the oath sa mga hindi pa po nakapanumpa. Good morning everyone. Uh, the committee would like to acknowledge the presence of the following resource person from the Department of Justice. We have State Council Carla Isabella Natura Kalugai. Then from the Department of Social Welfare and Development, we have Attorney Megan Therese Manahan. From the uh, Department of Labor and Employment, we have Attorney Ramil Santiago, Attorney Jem Galut. Then from the Department of Foreign Affairs, we have Mr. Archimedes Villar, Miss uh, Meline Acosta, Miss Bernadette Mendoza. Then from Bureau of Immigration, we have Attorney Romain Pasqual. From the National Telecommunication Commission, we have Attorney Regina Aniel Cruz Velasco. Then we have Attorney Kathleen jaylo Egipto. From the Council for the Welfare of Children, we have Yusek Angelo Tapales. Then from the Commission on Human Rights, we have Mr. Ronnie Rosero. From the Securities and Exchange Commission, we have attorney Pamela Lorraine Ramos and attorney Andrew Montezza. From the social security system, we have attorney Joseph Isunia. Then, uh, representing Pastor Apollo Kibuloy, we have attorney Elvis Balayan. Then, we have uh, with us online the witnesses, Ms. Uh, alias Maya and Alias Joseph then from the doj, we have senior state council mary grace quintana. that's so, all, madam chair. may i request all those who have not taken their oath during our last two hearings to please stand up, raise your right hand and repeat after me. i, please state your name. do solemnly swear that i will tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth to this committee thank you you may now take your seat thank you very much the uh, resource person salamat comsec comsec uh, i heard uh, acknowledge a representative an attorney but can you please state for the record the status of the sabina served on apollo kiboloy Madam Chair, the committee uh, sent a subpoena to Pastor Kibuloy, and he replied with this most uh, the motion, uh, most respectful and urgent request to set aside, recall the subpoena issued to Pastor Apollo C. Kibuloy. Uh, it was given to me by the representative, Attorney Balayan. Thank you, Comsec. So, friends, nagpadala nga po sa aking tanggapan ng sulat Galing sa abogado named Mr. Kiboloy, stating, and I quote a short portion, compelling quote, compelling Pastor Kiboloy to appear before a committee that already pronounced him guilty would be violative of his constitutional right against self-incrimination and to be proven presumed innocent unless proven guilty. Close quote. If we allow witnesses of the Senate to simply claim that appearing before a committee would violate his or her constitutional right to be presumed innocent and his or her right against self-incrimination, wala na pong kapangyarihan ang ating Senado maglunsad ng mga investigasyon. Madaling-madali na lang umiwas sa mga hearing ng Blue Ribbon, sa mga tiwaling opisyal, sa mga investigasyon ng Public Order Committee, sa mga sangkot sa mga krimen. Hindi po uubra ang ganitong mga excuse. to pursue on to section 18 of the rules of the senate as chair of the committee and with the concurrence of one member here with me i cite in contempt apollo Kareon kiboloy for his refusal to be sworn or to testify before this investigation this committee requests the senate president to order his arrest so that he may be brought to testify i so move So, ngayon po, ay pakinggan na po natin ang dalawa nating mga witnesses. Sila po ay magte-testify virtually. Hindi po sila magtatakip ng mukha. I wish to also put on record that both our witnesses have presented themselves before the Philippine embassies in their respective countries of residence. Uh, we are playing videos only to ensure that uh, possible unstable internet connection would not disrupt our appreciation of the testimony however they are here online to authenticate the videos unahin po natin si Ms Reinita Fernandez kanya pong tunay na pangalan siya po ay nasa Singapore ngayon at ilalahad po niya ang naging karanasan niya sa kingdom at ang mga naranasan niyang paghihirap bilang tagapas tagapagsunod ni Kiboloy. So, ito na po yung video nila. Ano po kayo napunta sa Singapore? You... I have a job. I uh, I decided to work here kasi nga yung um, uh, galing ako sa Manila noon. Uh, life is not so good. So, Right after, na nalaaman niyong nandito so They never stopped, like you know, fellowshiping me para pumalik pa kaniya. And then right after, a na decision because I thought my brother and sister are still full time worker sa loob. Keep on telling me that the why mo is meaning ano? Kasi nga anas sa labas kayo, you're back, you know, you turn your, your commitment, ganon ganon. So Parang nila ako na So 2016, bumalik ako. Right after na-decision ako na bumalik ako, they asked me to pay, uh, first, like 574 dollars you know. And then, so $504, it was like, you know, you're like, one month salary when you, when you count that time. Decided na palagang, okay, I commit again to be involved in the ministry. They again asked me like two thousand Singapore dollars. And so I did, I did it. And on, on top of that, you know what me lacking um sleeper for for some kind of like work. What, what, what do you do, ma'am? Domestic worker. I have to give them like my earnings two hundred Singapore dollars. On top of that, apart from giving your 10%, ten percent ten percent of your uh income. Plus the offering. And when you become really committed, when they say that you are very committed in giving, they will make it like, they turn it around. Like your tithe is going to be 90%, not just 10%. Because they said, price is the seeds. And then the offering is the land that you have to. Serve. So the more tithes you will give, the more blessings you will get. So because of that, i lost my house because I did not going to buy it back from my house and mortgage and everything and, and I, I owe a lot because has never been stopped of the giving you house, you put in It's while the philippines because they know i'm buying i'm working they're too much but actually i know everything they that, reach singapore that they're running illegally here because it's in singapore you tell us about more about that. Yung uh, yung kinasabihan yung illegal uh, businesses in Singapore. So is to Singapore, you can only work based on your based on your visa, based on your IC. You're not supposed to be working beyond that. Otherwise, it's illegal. So I found out that um, nagpadala siya dito na ng mga workers, full-time workers. But then it's not. In a legal way, but to make it legal, what they do is they buy it. They pay for the labor, the salary to stand for them as an employer. So in that way, every worker they can go house to house every day, like from morning until night, so that more money they get. So it's illegal. Ah, nakakapag fix me employer. Saan po nila yun ako more dummy employer. Actually, they're very good at that. You, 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 there are some people that will allow that, right? It's because of money, so they are just allowed that to, to take the money there's to stand for like an employer. For example, they go to work like three three places in a day. They can earn money, like for one person, that's like more than two hundred dollars in a day. And how many workers that she does she have? Many every single day. And on top of that, they are they're living in one apartment here. We also use the name of um, one of the um, old homes here. Because oh, you're doing this for the old people, so they will give more money. But in, which in fact, actually, we only remit the private and everything. With the rest of the money will go to the city to give it. And I know that because he also used my one time. Because in Singapore, no one is allowed to send all of money in one single day. But uh, one day, they also asked me to send, like, you know, more than 100,000. 100,000 so, uh, pesos or Singapore dollars? Nang pesos, nang pesos. Because nakalagay sa ano is 2000 is request question of word but concentrate out of the country, then. So dyan yung ginagawa nila, illegal nito. They're joining a lot of work society just to make that like um for them to be legal to to operate. Because ah, another rage nito, they can still make a way. Because they might not lastile to ibang ano, ng But then now, uh, one of the administrator, I believe, uh, she stands as an employer, stated on that apartment that she lives there, and then she hired example, um, as her domestic helper, one of the full time worker. That's how clever they are. I can't believe it. Not, na which is Singapore is very very strict. Uh, then Every house that they terhanila, doon nila ginagawa yung mga fundraising, yung mga pakanin, yung mga yung mga paninda nila, kahit ano yung mga ano, kahit halos hindi sila matutulog eh. Yung mga full worker, sa umaga, magtatrabaho sa bahay-bahay. Sa gabi, magtitinda sila. They're going on pubs, every pubs. Para magkunda din. And all of those money goes to just a tubular. Yung isa so, sinasabi niya po yung mga domestic workers, they, pati yung sweldo nila, binibigay pa nila kay Sir Kingdom. Pero paano po yung pagre-remit nila ng pera? sa mga pamilya. Binibigay pa nila kay Sir Kingdom. Pero paano po yung pagre-remit nila ng pera sa mga pamilya nila sa Pilipinas? Sinasabi niya na Huwag sasabutin yung mga pamilya na nanghingi, na tumatawag, because the real family is the kingdom only. That's the fact, let's say. I mean, yes. na, but, may iba dito, wala nang wala din, din sila, yung na tao sinasabut yung tawag ng, ng family, kasi wala na silang pera. They already give it all. They don't even own their time, they don't even own their, and themselves. Salamat, uh, Renita. Um, before the chair asks uh, Renita some questions, uh, I wish to correct the records, uh, Comsec. Uh, I am making a ruling uh, of contempt, not moving. So, so ruled for the record. So, Renita, naririnig niyo po ako? Apo, apo. Okay, maraming salamat po dun sa uh, testimony nyo on video kanina. For the record po, uh, do you confirm that that video uh, was of you na binigay nyo iyan ng kusang loob at pinatototohanan nyo yung lahat ng sinabi nyo sa video na iyan? Opo, with all my heart po. All right, thank you so much, Ms. Renita. Ngayon, sabi nyo, nung bumalik, nung bumalik po kayo sa KOJC, uh, hiningan, nila kayo ng 500 Singapore dollars. Pagkatapos nun, opo, hininga naman kayo ng 2,000 Singapore dollars. At sabi niyo rin po, kayo ay domestic worker. Yes. Mm, magkano po yung sweldo niyo bilang domestic worker? oh well, this time, I'm getting like um, um, 1,300 Singapore dollars. But around that time, nung involved pa ako sa kanila, I was just earning like uh nine hundred Singapore dollars. Right. So, so, so monthly. First time, uh, po. Yeah, so monthly. Yung po yung Hindi uh, po yung buo, kasi kailangan ni po yung ng uh, ten percent of your income and plus the offering. But yep. just like I said, uh in encourage po kami na if you are really faithful and you wanted more blessings you can actually make your tithes instead of 10%, you can make it 90%. Wow. So it's it's a lot. And on yes. top of that, not... yung po yung, yung, po yung uh, very hard sa amin kasi parang wala na pong matitira kasi all year round, marami po talaga siyang hinihingi. And then some of us, yung kinukuha na nila yung the whole year of salary kasi meron po silang tinatawag na full pledge mm -hmm. and full time worker. Ang full pledge po kasi nangyayari po 'yan sa abroad kasi um uh, may mga amo po kami. Mm -hmm. So ang nangyayari, nagtatrabaho po sila sa mga sa mga employer but then they didn't didn't own their salary. Kasi mm -hmm. kinukuha na po 'yan ng mga taga-kingdom. And then bibigyan lang po sila ng allowance as like $100 which mm -hmm. you can sustain your own Personal toiletries and you know, it, so that's why they're not a their money to send to their family. Because actually, po, yung po yung pinaparamdam sa amin all this time na ang real family po is sucking kingdom, not your biological family. Um, mm. sabi yung you mentioned yung amon yung mga employer. Mamaya tanoing koring kayo tungkol sa Binanggit nyo rin sa video na fake employer. And also, oh, yes, yung tungkol sa allowance na 100 Singapore Dollars lang. Pero dun pa lang sa hiningi sa inyo nung una na 500 Singapore Dollars and then next 2,000 Singapore Dollars. So, yung pong mga perang iyan ay galing sa sweldo nyo. Yes po. Kasi po, uh, kumbaga, it's kind of like they say you wanna prove that you really... Hmm. want to become a faithful again into the ministry mm -hmm. so right after nag-nag decision pa ako kasi um, i was encouraged by a uh, Michelle Rosetti which that mm -hmm. and namatay na po siya um mm -hmm. siya yung naging ano sa akin dito dati um siya yung uh nag ano sa akin nang to give the 500 dollars, but it was out of my love for talaga mm -hmm. madam um and then po, ah, uh, yung two thousand Singapore dollars po yon in the time of month of blessings. Yung pang nagkakaroling, nagsusulisit, like a month of blessings is the time of um from September mm. all the way to March, and everything wow. we do, like like um magloan, magsusulisit, pagdinda, everything that earns money, kahit magbalibalin tong kap sa manika. na e, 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 i, i, sa kanila. And, and individually, you are given a uh, certain quota. Just for example, I, they assign me as a leader. My quota is from September to March. Next. I was given like 12,000 Singapore dollars wow. and where I can get that money. So, mm -hmm. ang mangyayari po, eh, meron ka pong obligasyon na buuuin yun. Kasi, You only earn less than a thousand dollars in a month, right? And you're taking out already your tithes and offering. And You exactly. sacrifice everything. Actually, po, yung service namin sinasabi na magssimbay ng Sunday. It's not really focused on learning the word of God because we are out there soliciting, mm -hmm. making money, pinda, whatsoever mm -hmm. na po ng pera. We're not actually learning a lot because. Sini-send out po kami sa labas. Yung, yung at, po yung... at naalala ko po dun sa sinabi nyo about the month of blessings, yung sinabi nung isa sa mga unang witnesses natin, si Elias Rene Puyata, na tuwing birth months, eh talagang inoobligad din sila dito sa Pilipinas okay. to be able to collect 1.5 million pesos in his case in all those months. And Millions guy, po million naman po sa kanila in pesos kasi. So sa inyo naman po uh, uh, thousands, no? Uh, 12,000 Singapore dollars. Yes. And talagang hindi ko po tinatawaran yung love out of which you did this, pero in just in number terms, yung yung unang hininging 500 Singapore dollars was more than half of your exactly 900 po. dollars in a month. And yung sunod na 2,000 Singapore dollars was more than two months uh, worth uh, of your salary. And tama po ba yung intindi ko, Ms. Renita, na tuloy na walang kayo ng bahay dahil hindi nyo na mabayaran yung mortgage dahil halos lahat ng sweldo nyo, except maybe for yung allowance na 100 Singapore dollars, ibinibigay e nyo sa... Uh, KOJC, hindi pa sila pumapayag? Kunyari kung makiusap kayo na at least mabayaran nyo na muna yung bahay nyo? So, Never hindi. po. Never mm -hmm. po. Uh, mm -hmm. Parang sasabihin po nila na you need to practice your faith and you need to reproduce something out of nothing. Kasi yan po yung tinatawag nila po, ma'am, na uh, wisdom from the Father. If you can produce a lot of money because they said If you are in the kingdom, you need to have a thicker face to produce money. Otherwise, you're not a faithful daughter or son of the father. Yung po yun. Kaya lahat po ginagawa namin kahit, mag, kahit anong mangyari, magkabaon ka sa utang. Para lang ma-cope up mo yung, yung na nilalagay sa shoulder mo na ano uh, tawagin to kota po, which mm -hmm. is, uh, in the beginning, actually, but to be honest, I was not shaken with the giving, because, parang sa kalumak lumawang member po ako sa may nanay, Um, very believe po kami kay pastor and kay pobre. Tala yung kami sa kanya. But then later on, you know, you're giving your own wisdom and knowledge. What's really going on? And as I grow older, shampri parang I have questions. Parang sabi ko is still father's will, I think, not anymore. Mm -hmm. So parang ganun po yung nangyayari na when you have started a question in your mind, parang hindi na tama. Hindi na mm -hmm. tama yung ginagawa nila because when I was asking for like uh, back off of my giving, kasi I, mm -hmm. I had some kind of like um, medical, mm -hmm. I have to pay attention, hindi ko sila po Kasi po nila na uh, you have to have your faith and you find a way. Otherwise, yung kota mo hindi magbabago po 'yun. Hindi magbabago. Talagang ganun po. Naalala ko po tuloy Miss Renita, yung isang sinabi naman ng isa pang witness natin na based naman ngayon sa US uh, si Miss Arlene na um, nung din nagkasakit yung nanay niya, ay hindi talaga siya napayagan na mas maglaan ng resources at pag-aalaga sa kanya. So malaking naging malaking issue uh, talaga sa kanya iyon. Uh, and oh, na, nakakagulat sinabihan kayo na uh, if you have faith, if you will produce your quota, you need to have a thick face. Pero sa mga ikinikwento po ninyo, eh, napapaisip ako sino kaya ang magkapalang muka? mukha parang parang hindi po kayo. Um, at sabi nyo rin po kanina na bukod sa inyo, madaming OFWs ang hindi na uh, makapagremit sa kanilang mga pamilya. Uh, is is this yung is this a common occurrence uh, at ito po ba ay dahil uh, hindi ibig sabihin hindi na nakakasustento sa mga pamilya nila dahil uh, kinukuha ni kiboloy. Uh, yes, ano yung nagiging uh, epekto nito sa kanilang mga pamilya? Well para pong ano yung we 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 have a distance for our own biological family kasi kung wala na po kaming and then yung family for example is not really a member of the kingdom it's hard to explain yourself tapos magkakaroon po ng uh, boundaries in relationships so ang mangyayari parang you don't get connected with your own family kasi ayaw mo nang magbigay kasi wala ka na nga ni yung medical nga hindi mo malagaan eh kasi wala na po wala na po kayong anong natitira sa sarili ninyo kundi they would just say na uh, by faith by faith kasi the more actually po ganito po yun pag Ms. Renita, blessing, bago kayo magpatuloy, gusto ko lang okay. pong i-acknowledge yung presensya ni Senador Robin Padilla. Sukran sa inyong pagdalo. Ang buhay po, maganda ang umaga po. Okay. Sige po, Ms. Renita, uh, you were about to give an example nung inyong sinasabi yeah. na hindi na makaremit ang mga OFW sa mga pamilya nila. Yes po, hindi na po makakaremit kasi magkano lang naman po ang ini-earn po ng every OFW. It's not a lot. And then, kung kukuhaan mo pa yun ng tithes plus offering, hindi na po enough. And then plus yung yung sustento mo sa pamilya mo, hindi mo na matatanggal doon. Kasi on top of tithes and offering, marami pa po doong nakahilirang giving. You know, from birthday ni Pastor, from a uh, uh, international uh, international meeting ng mga leaders and all of those nakahilira from the whole year round hindi mo alam kung paano mo siya maano po ma'am eh and um We just work onto that by faith. Kaya mga po may mga nagpitin dami nagsusulu or kung ano ano na lang po yung ginagawa namin to produce some money. Kasi kung salus, salary yung uh, asahan namin, hindi po talaga enough, never enough. And then uh, we encourage to do that kasi po ang promises po ni pastor sa amin. If we dedicate ourselves during the time of month of blessings, it is equivalent of 10 years of blessings sa mga buhay namin. Sige po, sandali po. Yes, Miss Renita. Itapusin niyo lang po itong part ng tanong natin. Yan yeah po. Uh, yan po ang pangako ni, ni, Pastor sa amin na pag magiging party po kami ng month of blessings, ang equivalent po ng aming uh, makukuha from the Father is 10 years of blessings. Spiritually, physically including the seven generations of our families. sabi, sabi po niyan ang ganyan kaya po ginagawa uh, po namin ang lahat to prove to to cope up kung ano yung nilalagay sa shoulder namin na quota okay yan po Ms. opo miss rinita um me meron pa akong mga tanong sa inyo pero isa na muna sa ngayon para lang makumpleto itong Opa. ideyang pinag-uusapan natin uh, dahil uh, friends uh uh My colleague, uh, Senator Robin, is requesting uh, a minute suspension and the chair will grant that. Pero bago po niyan, with the indulgence ng aking uh, kasama dito sa Senado, uh, Ms. Renita, sinabi niyo rin po na dahil uh, bawal mag ng malalaking amounts, kanina yes, po dun po. sa video niyo, ginagamit nila ang accounts ng iba para okay. magpadala ng pera sa Davao. Sinong nagturo okay. nito? Dahil kasi po, posibleng money laundering ito, ladies and gentlemen, kung sakali, KOJC may be held liable for money laundering. So, sinong nagturo ng ganyang uh, modus, Ms. Renita? Well, uh, um, I'm not really kung kanino, I'm not really sure kung kanino po nanggaling, but ito po yung nagiging practice, ma'am, na hmm. kung sino po yung parang trusted na nila na person na matagal na members or like like worker spirit na po, yun po yung uh, lalapitan po nila na makikisuyo na mag, uh, mag-send ng money through the remittance. Kasi ang pagkakaalam ko po dito, uh, it's limit to 2,000 Singapore dollars per person mm. in a day. Yan po yung pagkakaalam ko. But then, there's way much more money na sinisend. Uh, not not every day, but ev when whenever they have money to send. So, uh, yun po yung nangyayari po uh, ginagamit po nila kami and um yeah pwede ko rin po pong idagdag po yung uh there's one time during the covid po na ginagamit po nila yung mga work permit ng mga work mga members dito to to loan money in in certain um uh, loan companies para po mm -hmm. doon sa aming mga goals and ganun po lahat po yun napupunta sa gaskis it's like i said it's never ending giving Salamat, Ms. Renita. Hindi pa po tayo tapos. May mga tanong pa po ang chair sa inyo at baka yung mga kasama ko uh, uh, dito sa komite. Pero ngayon pa lang, dun sa mga sagot nyo sa uh, most recent na tanong ko, eh, tingin ko sa susunod na pagdinig ng komite ay maimbita din namin yung Anti-Money Laundering Council. Dahil kung may fraud involved dito sa paggamit ng mga accounts and for possible um, money laundering. Um pero wag po kayong aalis Miss Renita ha Meron pa pong mga tanong para sa inyo. Pero sa ngayon, uh, salamat sa ngayon palang lang salamat. Uh, I'll, I'll get back to you po. So um on the uh, request uh, of Senator Robin, uh, the chair calls for uh, a one minute suspension of the hearing. Please uh, stay around dear friends. Salamat po. my ruling to the chair's ruling holding Apollo Kibuloy in contempt. So I recognize uh, Senator Robin Hood. Sen Robin. Maraming maraming salamat po, uh, ginang tagapangulo. Audo billahi minasyaitanurajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim, wassalamu ala rasulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, isang magandang umaga po sa inyong lahat lalong-lalo lalo na po sa ating ginang na taga-Pangulo, uh, ipagpaumanhin niyo po ninyo, uh, aking pong uh, tinututulan ang naging pasya na makontempt si Pastor Kibuloy. With uh, all due respect, ma'am. Well noted po ng Chair ang uh, objection uh, ni Sen. Robbins sa uh, ruling ng Chair holding uh, Pastor Quiboloy uh, in contempt. Meron naman po tayong gabay mula sa ating uh, rules. Uh, section 18, ito po yung uh, Rules of Procedure Governing Inquiries in Aid of Legislation. So yung Section 18 po tungkol sa contempt, nakalagay po doon. A majority of all the members of the committee may, however, reverse or modify the aforesaid order of contempt within seven days. So, well noted. Sukran, Sen. Robin. Uh, maraming salamat po, ginang tagapangulo. At uh, gusto ko lamang pong malaman ng mga panauhin natin at ng uh, mga sumusubaybay po sa mga ganap na ito. Ang akin pong uh, mga kadahilanan, para humingi ng uh, una ng pagpapakumbaba at uh, ang karapatan ng pag-object, ang hindi pagsangayon. Uh, Napag-usapan po namin ito ng mahal na senadora na aking pong ginagalang, sinasaluduhan at palagi ang nagpupugay sa kanyang mga ipinaglalaban. Uh, ako po ay nagpapasalamat muli sa inyo. Uh, mahal na ginang tagapangulo sa pagtanggap po uh, ng aking objection. Maraming salamat po. At sa, uh, pitong araw po? May pitong araw po ang majority tila -tila of the ang members of the committee majority, uh, po, uh, po na uh, gawing formal itong uh, pag-object sa ruling ng chair holding Pastor Kibuloy in contempt. Pag sinabi po ba ginang tagapangulo, ito po ba yung membro natin? Apo. Uh, sila Tama po, uh, Sen Robin. Ito po yung majority of the members of the okay. Committee on Women. Ah, uh, yun lang pong members lang po, no? Malinaw po, no? Hindi po kasama yung mga leaders. Dito, pang bali alim pa po. Ang nakalagay po sa Section 18 contempt ay a majority of all the members of the committee. Okay po. Maraming salamat po ulit. Maraming salamat po. Afuance sen Robin So, Ms. Renita, na online pa po kayo? Yes po. Okay, salamat Ms. Renita at sa paghintay din uh, po ninyo sa amin. So, pagpatuloy ko lamang po yung mga tanong ko sa inyo batay sa inyong video testimony. Ah, uh, okay. nung una, yung yung tanong ko po tungkol sa mga Uh, kapa-OFW nyo na hindi nakakaramit sa pamilya nila dahil kinukuha ni uh, Kibuloy. Uh, yung mga epekto nito sa mga pamilya, pati po sa mga pamilya na hindi naman miyembro ng KOJC, tama po ba yon? Opo, ma uh, yun pong nag pag nag-worker ka po, um, tapos yung family mo is non-member, it really reflects niya yung relationship talaga ay nasisira po. Kasi yung inaasahan na nagtatrabaho dito, na ay, dapat magpadala, yun mm -mm. po, eh hindi na po nakakapagpadala. So, mangyari po, eh hindi, nagkakaroon po ng diferensya yung mga relationships between the family. Mm -hmm. But to us, parang hindi namin po yun inaano na uh, it's a big deal kasi, spiritually, you know, amin pastor, now your real family is not your biological, it's your kingdom family that you really have to focus on because later on you will be uh, uh, rewarded as a faithful daughter of the father. so yun po yung puyong are nagiging, uh, sinasa namin, because i really believe every word of pastor. Uh, until then nagising kami. And then sabi nyo rin po sa testimony ninyo, ang modus nila ay naghahalap sila ng mga fake employer. Uh, wow. Para kunyari ay employed yung mga miyembro ng KOJC sa mga fake pala na employer na yon. Sa pagkaalam nyo po at sinabi nyo na nga rin, at sa pagkaalam ko rin, napaka-stricto sa Singapore. So paano po nila nalulusutan yan? Ah, uh, ano po ang ang sinasabi ko po, most nalalaman ko is yung mga full-time workers. Mm -hmm. Kasi yung full-time workers po, ah, uh, nakatira po sila talaga sa workers' house. So for them to be stay here legally like in one term for good for two years, kailangan po nilang maghanap ng uh, to present as uh, as an employer kasi ang terms po is two years. So for them na makahanap niyan is Uh, and sila ng mga tao na willing na to, to gamitin yung mga name nila to stand as an employer pero sila po yung nagbabayad doon sa employer in in oh sila po yung nagbabayad doon sa employer kasi po gagamitin yung pangalan nila to become an employer so legal po yung pag i nila but then hindi po sila nakatira doon sa mga bahay ng employer kasi po doon po sila nakatira sa workers house sama-sama po sila doon kasi they have to work every day until night time hmm. so nangyayari lang po pag may uh, pag may parang aware sila na may may checking may magre-raid yung mga authority mga ganyan hmm. um they're aware unto that so parang hiwa-hiwalay sila yung iba Uh, pupunta sa ibang uh, members house para hindi sila mauli na sama-sama sila sa isang ano sa isang bahay which is illegal pero may ilang tao po na nakapangalan doon na legal ah uh, okay. alam ko isang tao na naka, na kunyari siya yung uh, uh, hired helper doon siya yung nakatira doon sa bahay na yun and then yung pong employer niya po na nakapangalan din po is one of the administrator po rin ng kingdom mm -hmm. It's really just this strategy po talaga nila na okay. to stay here legally to make it legal. At uh, alam ko rin po na sa Singapore permanent residents lang at citizens lang ang pwedeng magkaroon ng domestic workers. Tapos kung may paglabag sila sa employment laws ng Singapore. Limbawa, na uh, nalaman na nage-employo nage, -employ, nage -employ ng domestic worker pero di naman nagtatrabaho talaga sa poder nila yung domestic Alright. worker. Tulad nung dinedescribe nyo, Ms. Renita, maaring hmm. makansela yung kanilang sariling permanent, residency status. Opo. So, matutumbok nyo kaya yung pangalan yung pangalan ng mga tumata yung fake employer Pati na din yung mga nagpapatakbo ng ganitong scam kasi lumalabas na scam po siya. Opo. Ang hindi ko po ma ma, ma, ma eh, lahat sa inyo ma'am kasi hindi ko po alam yung mga employers kasi secret po yon nila eh oh. yung mga employers na binabayaran nila pero oh. ang alam ko lang po na tumatayo na employer dito kunyari is uh, yung pangalan po ni ni ah uh, ni Lida Lizada siya po yung employer na tumatayo. Ang kanya pong helper, uh, worker din po, ay si Amor Rivas. Yun po yung ano, yun po yung pagkakaalam ko na uh, okay. helper ko niya niya. But all of them were just workers of the mm. kingdom. So, okay. yun po yun. Okay. Maraming salamat, Miss uh, Ms. Renita. May ifa-follow-up question namin sa ating mga opisyal dito, halimbawa sa Dole, sa sa DMW yung ganitong mga usapin pati nga po yung naitanong ko sa inyo kani-kanina bago kami nag-suspend no yung sa sa susunod na hearing dun sa Anti-Money Laundering Council pero sa ngayon uh, Miss Renita thank you uh, thank you for your testimony uh, maraming salamat sa katapangan mo uh, ako po'y talagang uh, well nahahabag sa testimony nyo kasi uh, batid ko yung sakripisyon nyo at uh, paghihirap no, bilang mga OFWs natin. Araw-gabi, kumakayod, makapundar lang para sa simpleng bahay sa Pilipinas, mawawala pa tulad sa sitwasyon ninyo na hindi na kayo makapagbayad ng mortgage, nagaalaga yung mga OFW natin, nagaalaga ng anak ng iba at absent sa birthdays ng sariling anak, para may magandang bukas ang mga pamilya. So tapos kung kung tama nga yung inyong sinasabi at uh, ang chair po ay naniniwala sa inyong testimonya, kinukuha ito ni Apollo Kibuloy bilang pambayad sa private jet, pambayad sa malalaking mansion, pambayad sa sa luho. So talagang isang hindi katanggap-tanggap na sitwasyon po talaga. So sa ngayon marami salamat po sa inyo uh, Miss Renita. Sana po makastay on ko in, in, kayo in case may dumating pa ako mga kasamang senador na maaring magtanong po uh, sa inyo. Thank you very Maraming much. Maraming salamat din po, ma'am. wala pong anuman. Uh, next friends, we call on Dindo Makiling. Uh, kanya rin pong tunay na pangalan. Si Dindo naman po ay naging executive director ng Children's Joy Foundation sa Canada at sa Australia. Uh, familiar po sa atin yung pangalan niyang uh, diumanong NGO. Kung matatandaan natin nung nakaraang hearing, binanggit din ang ating witness na si Alias Rene na ang Children's Joy Foundation ay isa sa mga organisasyon na ginagamit para manlimos ng pera. So, pakinggan na po natin uh, ang uh, video testimony uh, ni Dindo at pagkatapos ay makakasama din po natin siya online. So, ako actually, manager ako ng Toys R Us, nag-resign ako. Una, nag-volunteer muna ako sa kanya pala, nag-volunteer. Hanggang to the point na sabi ko, noong nangyari ang Yolanda, nag-resign ako sa work ko. Sabi ko, tulungan ko si Pastor Kibuloy para makaraise ng funds, na mas marami pang funds na kailangan sa mga taong nagsalanta sa Yolanda. Lahat ng aking connections, connection ko sa mga mall, connection ko sa mga superstore, sa mga grocery stores, malalaki ito ha, na they will be allowed to collect money ginamit ko nga yung aking connections dito. So, usapin ko ang mga, ang, ang mga managers, then they will be there for three days, for a few days. Nakaka-raise sila ng halos 4,000 a night. So talaga ako, masigasig ako dito. And then, after nung ako'y kinuha na nila na, ano, na uh, executive director, mangyari na nakauwi ako sa Pilipinas. So dinalo ko na itong mga shelter. Nung dinalo ko mga shelter, napag-alaman ko na ang mga bata pala sa shelter, ay mostly anak ng mga full-time worker na pinapadala niya sa iba't mga bansa. Most of the children that, they're were there ay mga anak ng mga full-time miracle worker niya. So hindi talaga siya tulong para sa mga nahihirap. Meron man doon talagang hinango nila from poverty, pero Pira piraso lang iilan lang. In fact, ang claim nila is thousands of children were being fed. Nung ako'y nandun, wala pang halos 500 na, wala pang halos 300 na bata. And then ito, kaya ako talaga na ano na na nagkaroon ako ng question kasi all the money that we collect here, ganito ang nangyari. Lalabas ang pera na hindi ko alam. Brother Dindo, pinadala namin kay uh, kung kanino kay Rosdy Magnao para daw sa jet ni Pastor. Kailangan ng $60,000. So, most of the funds, makikita ko naman yung sa mga report nila, pumupunta sa kung saan, hindi na pupunta talaga sa bata. So mula ano, nagko-question ako, is there really the money being collected, ang CRA, ang Canada Revenue, is already questioning me kung saan ang mga pera na ginagamit. Sabi ko, wala man ako first hand. Ang dumarating sa akin, wala man lang sabi mo, mayroong voucher na pirmahan ako para i-release yung pera. Na-release na ang pera bago ako inform. Kasi who am I daw mas mataas pa ba daw yung authority ko kay Apollo Kibuloy na nag-uto sa kanila na ipadala ang pera. Pero sabi ko, yes, hindi man ako nagsasabing mataas ako sa kanya, pero I am the person responsible of Canada uh, Children's Day Foundation. And who will, sino managot sa government dito? Ako. So, 2019, nag-resign na ako kasi merong 1 million plus na pinadala kami sa Pilipinas na walang explanation one million dollars Canadian dollars. More than one million Canadian dollars on that year. Hindi ko sabi ko, oh my God, sabi ko. Ito na yung after na yung na, nahuli siya sa Hawaii kasi iyon talaga ang sistema nila. Collect money from North America, ikarga nila sa jet para dalhin sa Pilipinas na walang fees, wala siyang, wala siyang, walang bawas. Niluloko mo yung mga tao na nungulit taka para sa bata. Yung pala pang gasolina lang pala sa, sa jet kasi babiyahi mula Luzon uh, mula Davao papunta sa Maynila atin yata sa kung ano ano yung atinan niya sa Maynila wala daw pang fuel 60,000 40,000 100,000 basta yung million talaga na ako yung umalis. walang explanation kaya napilitan akong umalis kaya nag report din ako kaagad sa CRA sa Canada na I'm no longer the executive director And I do not know where they got the funds because I'm asking them to to uh, bring me the explanation of the millions that was sent to them to to the Philippines. Wala sila may bibigay. So, nakikita ko marami akong makitang mali niyan sa Davao. Pati dito, sabi ko, I think this is not the place for me. So, nag-resign ako. Siniraan ako ngayon ng mga workers dito. Nagnakaw daw ako ng pera sa kaban ng kanilang charitable institution. Sabi ko, how can I steal money? I am not the treasurer. I cannot even sign school. ko nasawin ang pera? So, three months niya ako halos dyan, tinatad na sa 2020, dyan sa program niya sa, ma, ano man yun, mag-give us this day, ma, ano, binabanggit niya, makiling, pinapakita pa litrato ko, yung magnanakaw, makiling, nandadaya dyan daw sa, sa Canada. Pero nanahimik ako, hindi nga ako sumagot, hindi ako, nanahimik lang ako kasi, Nagbigay na siya ng threat eh. Mamatay ang nanay ko, mamatay ang pamilya ko, mamatay si ganun. Sir Dindo, narinig niyo po ba ako? Opo, opo. opo, oh, Madam, Madam Chair. Magandang, magandang umaga po, Madam Chair. Magandang umaga po. Ayan, nakikita magandang din namin po. kayo. Salamat opo. po. For the record, Sir Dindo, opo. uh, kinoconfirm niyo po ba na yung video na iyan ay kayo? Na binigay niyo yan ng kusang loob at pinatututuhanan yung lahat ng sinabi niyo doon? Ako po yan, uh, Madam Chair, at hindi po ako nabayaran, Madam Chair. Okay. Hindi ako binayaran. Walang nag-alok sa akin ng bayad, Madam Chair. Ako po yon. Okay, salamat po. Eh, Sabi niyo dun sa video, pinagbintangan kayong magnanakaw. Has a Opo. case ever been filed against you, whether doon sa Canada or dito sa Pilipinas? Ganito po yon, Madam Chair, nung pagkabanggit nila dyan sa Give Us This Day nila, National TV pa yon, na nahimik po ako. Ngayon, ang nangyari po, nangyari po dyan, sabi ko, kung meron man kayong alam na inutangan ako, inaskam ko, paki-submit po ninyo ang inyong claim sa small claim dito sa Court ng Canada. Kasi meron mang small claim dito. Meron mang large claim. Small claim is between sabihin mo na a thousand to five hundred five thousand. Mm -hmm. O ang big claim siguro mga millions, but never one of them can went to the court because mm -hmm. they have no evidence na naglakaw ako. Okay. Okay. So wala pong kaso sa inyo sa small claims court diyan sa Canada. Wala, wala po. rin pong kaso laban sa inyo sa korte dito sa Pilipinas. Yan ang hindi ko po po alam pero so far wala man po akong naratanggap na supena or ano man po wala man po. At siguro pag may natanggap kayong subpoena mag-a-appear kayo ano? Eh, for sure po okay. kasi wala akong kasalanan po eh. Bakit ako okay. magtatago? Wala naman akong Maganda kamalian. Maganda po yun. Maganda hey po, po yun. Opo, oh, pag, yeah. oh, pag may subpoena. Pag may subpoena at walang kasalanan lalong mag appear Yes oh. po. Oh, okay yes. po. Malinaw mm -hmm. po yun. Ngayon po, um Sir Dindo, uh, pwede niyo po bang ipaliwanag itong dokumento sa amin? May ifa flash po kami sa screen? ah <clears throat> uh, dokumento mula sa Canada. Sorry. ah uh -oh. Particularly mula sa CRA o yung Canada Revenue Agency. Opo. Uh, hindi pa man po siya nag-appear po, ipaliwanag ko na po, Madam Chair. Opo, kahit sa amin. Yun, uh, yun, ifa pa po. Po. Opo, mm -hmm. thank you po, Madam Chair. Noong po ako'y kinuha nilang uh, Executive Director noong 2016, mm -hmm. Saka, sa kasalukuyan na po silang lumalaban sa ganyang problema. Kaso hindi mm. niya alam kung paano harapin. Uh -huh. So ngayon po, in po nila ako kasi menso, minyo, may, mayroon man po tayong konting kaalaman din. So sabi ko, sige tulungan ko po kayo. So tiningnan ko kung ano talaga ang issue, ang unang issue, bakit pinadala ang pera sa isang proyekto na ang proyekto tapos na. Mm. So question ito uh -huh. ng CRA. Ako mismo ang ano nagpaliwanag nagpaliwanag din. Uh, I mean, hindi pa ako nagpaliwanag, kundi tinanong ko itong uh, particularly po si Rose di Magnaong eh, na yes. in charge sa CGF dyan sa Pilipinas, pumunta mm -hmm. sa Canada, tapos pinaliwanag nila sa akin kung ano talagang case. So yung okay. tubo na mga binibili nila, kung sa dinastosan daw ng KOJC, kaya po pagkatapos nang naging official na ang CGF sa Canada, kumuha ng pera ngayon at pinadala doon which is, hindi ako nagkamali, is 44,000 Canadian Dollars just for sa wow. ha? Pipings lang po ito. Kaya mm -hmm. napakalaking pera ang napadala. So, so, ibig sabihin po, Sir Dindo, 2016 po. pa lang, may duda na mismo itong yes, Canada Revenue Agency sa Children's Joy Foundation. Yes po. Yes mm. po. Yes po. okay There has been a lot of violations. Actually po, violations mm -hmm. po talaga. Hindi mm -hmm. lang po siya yung duda kundi po violations that are being stipulated that you have violated this laws this this uh, charitable laws this is what you have violated which is I mm -hmm. think four of the violations that they have made there mm -hmm. but we were not able to give a satisfaction satisfactory answer it's because mm -hmm. when I was there I tried to change the the culture kasi the mm -hmm. culture is whenever Uh, Pastor Apollo Sikibuloy will say, I need this. Mm -hmm. They have to send it kahit na walang project. Mm -hmm. So sabi ko, hindi natin pwede gawin niyan mga kapatid. Ayon sa alintuntunin ng Canada, Char Canada Charitable Laws is gumawa muna kayo ng proyekto mm -hmm. makipaggawa kayo ng MOA agreement, then sabihin nyo magkano bang funding, pagkatapos ng funding, padala natin, hindi lahat mo na, kasi Apo. sa kanila pa lahat talaga. Ipadala natin unti-unti as the as the project progresses. Right. Hindi yung tapos na yung proyekto. Opo, dadalaw mo na yung taga-Canada. O oh, kumusta na yung project ko? O oh, hmm. sige, ipadala namin yung sunod na release para na matapos nyo. Ay hindi po diyan sa kanila, hindi. Hmm. Labas mo na si pera. Wala Ulang project. Doon yes, po ako yes. nagtatanong. Parang ghost project. Oh, pero in fairness mm -hmm. naman po, nung ako po'y humawak dyan at kasama ko si Rose Di magnao, Kasi mm -hmm. nakita ko po sa lahat ng administrator niya po, in fairness po, ha, si Rose Di Magnaong, no, yan lang po nakita ko ang administrator na makatao, na mm. totoo -hmm. kong nakita makadiyos, na maganda makipagrelasyon. Mm -hmm. Naka nakaproyekto kami, dyan ng shelter, ang tawag ay eh, residential home sa Indangan. Mm -hmm. Ang unang project po niyan, Canada po na project po yan. So, yung project po na yan is 1.4 initial doon sa una naming pagtingin sa proyekto. 1.4 lang po. Pagdating nang naitayo po yan, mayroong pinagiba po si Pastor Apollo si Kibuloy. Kasi hindi niya nagustuhan eh, ang struktura. Ganyan po yan si Pastor Apollo Kibuloy. Once hindi niya gusto, kahit na pa dugot pawis ng tao ang ginamit sa, sa project na yon, ipagiba niya. So, pinagiba, naging umabot po yan ng Canadian million dollars ang project wow. Dyan sa Indangan po yung four story na building. Ito po ba yung subject yung nakita nating 2016 notice of intention to revoke accreditation or yes iba po, pang proyekto. Yun po yung subject hindi, hindi po, nung yung project, po, project po, iba pa. Tapos na, tapos na po yung project. Tapos na. Yan pong okay. pagsara, okay. mayro na pong intention pero sinara po sila nung no? 'yung umalis na. Hmm. Ah, okay. 2021 so 21 na po. 2021. So yung notice of intention to revoke 2016, talagang tinuloy yan, tinuloy na yung pag-revoke yes. 2021. Yes. Yep All right. Yep po. Pero umalis pa ako sa kanila sa CGF 2019. 2019. Pero naka-address pa rin sa pangalan ko yan even though sinabihan ko ng CRA, I'm no longer connected with them. Okay. And then uh, sir Dindo nakwento niyo rin po sa staff ko yung mga marriage scam. Yes. Uh, maari niyo po bang ikwento iyan sa komite at kayo ba mismo ay kayo kayo rin ba nakaranas nito? Yes po. Yes po. Mm -hmm. Ang nangyari po kasi Madam Chair nung ako yung na-convert noong 2012 yung yung akin pong actually girlfriend ko siya pa noon. Oh. Nagpunta ng Hong Kong so mayroon na two children na napadala sa Davao. Oh. Nag-request ako na pwedala sa Davao noong 2012. Nitong 2013, may lumapit sa akin kung pwede kasi citizen na po ako ng Canada eh uh, noong time na yon. So sabi nila, pwede ba, Brad, na ganito? At uh, unang-una, binigyan muna ako, Brad, dito sa kingdom, obedience without questioning. So sabi ko, siyempre, ang mga ano ko nasa Davao na, nung pagkasabi sa akin na pwede ko ba daw pakasalan kasi mapapasuna yung visa. Hmm. Actually, medyo nahirapan ako kasi hindi ko ang dami nang nag-alok po sa akin eh, may 20,000 bag bago hindi galing sa kanila, tagalabas pa lang. Mayroon galing sa Spain, uh, sa Mexico, mm -hmm. may nag-alok sa akin outside to sa kingdom. Hindi ako pumayag. Dito sa kanila, libre na nga pagkasabi nila, s'yempre naisip ko, nandoon yung dalawang anak ko, parang mm -hmm. utang na loob ko ito. Alam mo yung utang na loob talaga? Hindi na nagkakamali ang Pilipino eh sa utang na loob. Eh. Yan tayo nagkakamali sa mga desisyon eh. Mm -hmm. Paano kaya? Sige, mag-uuna rin ako. Mm -hmm. Nag-uupo ako. Pinakasalan ko po yung babae na para kami lang naglalaro doon sa kanilang kapilya. Naglagay ng plastic na bulaklak, konwari, that, that, please. sige, para kiss the bride. Then after that, legally po kami naging married. Kasi divorce po ako during that time. Eh. So after po ng legal marriage, nag-signal na po kasi. Naglalag po yung signal niyo Okay pa. Okay po ba? Malinaw po. Narinig niyo po ako ngayon? Pag Paghang yung, pag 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 yung video nyo, okay. pero it, ayan, parang, parang umokay na po. Pwedeng Apa, pakiulit sige. yung part na sinabi yung nagpakasal kayo dun sa babae. Yeah, nagpakasal po ako sa isang worker na mawawala na po ng visa para lang po oh. magkaroon ng ng, city, uh, ng ng permanent residency dito sa Canada. So mangyari mm -hmm. po, dahilan po ako'y talagang naturuan ding sumunod, sumunod po ako. Nagpakasal mm -hmm. at nagkaroon po ng babae. After that, nagkaroon siya ng permanent residence at siguro citizen na siya by this time. Mm -hmm. Then nag-divorce po ako. Nagalit po yung ang nag pinagsalitaan po ako ng administrator na si Maritio Canada, bakit ko daw dine-divorce. Mm -hmm. So nagbiro nga po ako, bakit mayroon pa po bang susunod na pakasalan ako? Pakasalan na, ko. Wow. May ganun so, kasi ba? Kasi ngayon, mm -hmm. Madam Chair, idagdag ko lang po ito. Hindi lang oh. po ang diktima. Mayroon po oh. kulang ko lang isang daan na kasalan po dito sa kingdom ni Pastor Kibuloy na puro peke. Mm -hmm. Dito lang po oh. sa Canada ha. Si Mariteo wow. Canada, kinasal din po yan sa isang niyang worker dito. Mm -hmm. Madami po yan. Dandi Kabahog, yung Ferdinand Kabahog po, kinasal po din yan dito ng, mm -hmm. ano, ng puro mga peking kasal. Meron pong Jeremiah Carion. Yan mm -hmm. po yung mga peking kasal. Ang pinagmamalaki pa nga ni Jeremiah, hindi lang daw isa ang kanyang peking kasal. Oh, wow. Para lang po ang isang worker ay magkaroon ng status kasi gusto nga nilang manatili oh. sa bansa illegally. Kasi ilegal na oh. nga silang pumasok po dito eh. To tell you okay. honestly, pumasok sila dito I illegal. Oh, yung yung Jeremaya Kareyon, Kareyon kasi yun po ang middle name din ni Pastor Kibuloy. Magka-mag-anak po ba sila? Hindi ko nga po uh, hindi ko nga okay. po alam eh, kung paano nila But, ginawa po 'yan eh kasi ang kanya'ng Jeremaya, ah, hindi din siya Kareyon po eh. Nagtaka nga po ako bakit. Uh, ito pala, dito sa Canada, once ikasal ka, pwede ka mag-change ng family name in favor of whoever is we who want a family name is. Siguro po doon niya binago ang pagiging karyon. Nung nagpakasal siya kay Elizabeth Karyon, uh, huh? Canada. No, no, no. Elizabeth Delis. Hmm? Delis Elizabeth Elizabeth Delis Karyon yung unang niyang pinakasalan dito. Siya dating administrator dito sa Canada. Elizabeth Delis Karyon. So you can actually choose your wife's family name to be your Uh, for your family name na. Ah, sorry. Sinong nagpakasal kay Elizabeth Delez Carion? Si Jeremiah Carion. Jeremiah. Naging Carion okay ang po. family name niya. Okay um, po. At yung Mariteo, ah, uh, Canada, sino naman po siya? Uh, siya po yung administrator at president nung, uh, nung ako po yung umalis ng 2019. Siya po, okay. I I'm, I think until now, she is also the administrator pati po ng Australia. Okay. And ano ah, nakakabigla yung bilang na sinabi nyo kanina Sir Dindo na may personal knowledge kayo ng higit isang daang uh, fake marriages dyan sa Canada para lamang uh, maging magkaroon ng visa, magkaroon ng permanent residency at eventually maging citizen dyan po sa Canada. Yeah, most likely po. Most likely kung bibilangin And mo yung... Likely workers niya na, na wala nang status. Mm -hmm. Kasi more or less, ang, ang workers nung ako'y panahon na nandyan pa ako sa kanila. Kasi ako rin yung nagtitraining ng mga workers eh. Mm -hmm. Para mapaayos ang kanilang operations. Kulang-kulang po dalawang, daa, uh, dalawang daan ang workers okay. na pinapadala na either tourist or meron ng status dito. Pero okay. ang may may status na dito, yun na yung magiging leader. Tulad ni Uh, uh, dan di kabaho. mm -hmm. Yan. Ito po bang lahat ng na 200 workers na na train niyo na tulungan niyo lahat po sila ay uh, pumasok sa marriage scam or yung mga kalahati yung more than 100 maybe lesser po ng 100 hindi ko po masasabing 100 okay. kasi during the time na nandun po ako sa aking bilang lang po ha is already ano po eh is already almost 50 na po eh eh, that was 2019 okay. 2020, 21, 22, 24. So and he has been doing that modus operandi all all the mm -hmm. while para nga magkaroon ng status yung mga walang status dito. Okay. Mm -hmm. Maraming salamat po uh, Sir Dindo. Uh, kulip, po. pwede po kayong magstay on kung may dumating yeah, pang mga kasama ko sa Senado na maaari pong may tanong sa inyo. Pero ngayon pa lamang maraming salamat po and I'm sorry also you you had to go through that uh, painful experience. Yes, po. Salamat po. Okay po. Thank you, Sir Dindo. And um, You're welcome me. po. Okay po. Kung makapag-tanong uh, po ako sa ating mga ahensya ng gobyerno na nandito ngayon, beginning with the uh, Department of Justice, sino pong nandito for DOJ? Attorney Arellano or uh, Attorney Quintana? Will it be you, ma'am? Thank you, uh, Attorney Mary Grace. uh Ma'am, could you update the committee on the charges filed by the department uh, against uh, Apollo Kibuloy yesterday? At ano po yung possible impact, no? Possible impact uh, ng isang extradition request ng US uh, sa mga proceedings na ito kung sakali. Uh good morning, madam chair. Uh, ma'am, for the update of the criminal case, uh, is it okay if i defer to my colleague from the prosecution service as to the extradition uh, case? we'll, uh, we'll just uh, reply after uh, prosecutor agnes has uh, replied. thank you, madam chair. thank you, attorney Merges. attorney. agnes, you have the floor, ma'am. yes, good morning, madam chair. with uh, the uh, first to the... Uh, uh, the petition I, be, I believe that the cases dismissed before uh, uh filed before, uh against uh Apollikubuloy were uh, initially as per records of the DOJ they were initially dismissed uh by the prosecution office in Davao City and upon uh upon um, petition for review the same was uh reversed or and the office of the secretary uh, ordered the remanding of the case to the local prosecution office for the filing of the proper cases in the proper courts. And these are cases for qualified trafficking and child abuse. Is that correct? We understand, Your Honor, that the, the this refers to the two cases, particularly the child uh, abuse and the trafficking in persons. We are not aware of the other cases that were initially dismissed by the we are not aware of the status of the the cases that that were initially dismissed by the local prosecution office. Uh, as, uh, which belongs to this this batch of batching of case so bukod po sa yung dalawang kaso, one each i suppose on child abuse and trafficking pa ibang mga kaso na sa Davao? as per record of the case your honor if i may just read the the yes, records that we gathered from the local offices uh, we have the case for rape uh, under nps number five ending in 656 and uh, Yes, there were three, Your Honor. So may tatlo pong kaso ng rape na dinismiss noon sa Davao? No, Your Honor, there were three cases. One is for rape, one is for child abuse, and one is for trafficking in person. So yung pangatlong kaso for rape uh, was dismissed as well. Uh, Inappeal in in din po ba siya sa DOJ? This, Your Honor, we have no knowledge of that particular. Uh, if there were any petitions filed before the Office of the Secretary, Your Honor. All right, ma'am. And for the education of our committee, um, given the two cases now filed, uh, will a warrant of arrest be, then be forthcoming? Since, Your Honor, this is still in the processes of the, the Department of Justice, a warrant of arrest is not necessary. So it's not necessary, but would it be forthcoming? Unless and until that it will be filed in the courts so here under the court to issue a warrant or arrest for that matter. Thank you, uh, assistant state prosecutor, attorney Agnes. So back to uh, senior state counsel, attorney Mary Grace, on the question about uh, an extradition request. Uh yes, uh thank you, Madam Chair. Uh on uh on the impact of the uh filing of the Criminal cases here on the extradition uh, request. Uh, first of all, uh, just for the information of the body, uh, we we have yet to receive a request for the extradition of uh, Mr. Uh, Kiboloy. Uh, if, it, if and when we receive one, uh, once uh, the cases are filed in, in our courts here, um, under our Philippines US extradition treaty, uh, the filing of a case. Is not a ground for refusal. It's merely a ground for the postponement of extradition. Uh, so uh, that is discretionary on the part of the requested state. Um, uh, in which case, uh, the, the requested state has the option to either postpone the case. I mean, postpone the extradition of extradition. Uh, which the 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 postponement may run from the uh, completion of the uh, prosecution up to the service of the sentence. Or, on the other hand, the requested state may also opt to um file an extradition case, which can run in parallel with the prosecution case. Uh, if this happens, Your Honor, and the court grants the request for extradition, um, the requested state is then required to temporarily surrender the extradite to the requesting state. Of course, subject to the condition that. um the exodite will be returned to the requested state to uh, to complete the prosecution and the um, service of sentence yeah, should the court impose a uh, should the court uh, find him guilty of the uh, domestic cases filed here uh marami salamat uh, attorney mary grace for describing to us uh, what may be the possible scenarios moving forward uh whether unilaterally or parallel uh, given what may or may not be done um, under that uh, treaty, and of course, uh, maigipot at pinagpasalamat ng chair uh, yung pag na ng Department of Justice uh, as well. Uh, friends, we have a copy of the Immigration Lookout uh, Bulletin Order uh, of the DOJ. Uh, memorandum to of the secretary to uh, bureau of immigration commissioner tan cinco dated 27 february so maraming salamat din po para sa uh, ILBO uh, na ito uh, thank you ma'am salamat po sa DOJ uh, also thank awesome, Chief. thanks ma'am uh, ngayon naman po ilang mga tanong uh, sa DMW at o sa sa DFA Um given po itong mga dagdag pong uh, testimonya natin uh, lalo na kay kay um uh, ke Miss eh uh, Miss Rainita, no? Uh, ano pong mga protection ang pwedeng ibigay sa mga OFWs na who fall prey to these kinds of abusive activities. Is uh, DMW with us today, Comsec. so, uh -oh. so mulasa dfa uh, director bernadette uh, from the office of migrant workers affairs um, if, if our uh, ofws fall prey to these abusive activities what protections could they avail of uh, ma'am in the first place uh, if these are if the abuses start from here in the philippines um, the dfa Cannot be involved in that. It has to be our own agencies like the DMW and of course our law enforcement agencies. Um, if we're talking about if they are already abroad and they fall prey to these matters, again, ma'am, they can report to the Philippine Embassy in Singapore. Uh, more specifically, to the migrant workers offices, if they are technically OFWs, if they are um, permanent migrants, then they fall under the responsibility of the DFA, the foreign, the foreign service part of the the embassy. Um, the MWO is a unit uh, under the the Philippine Embassy. Um, however, if the if the activities, the illegal activities are considered also being committed uh, within the territory of Singapore, then the the host governments um, agencies may also need to be involved. So there are many aspects to be studied regarding these cases, ma'am. But so far we have not received any request for assistance from the Um, OFWs or the permanent residents abroad regarding this matter. Thank you, ma'am. Thank you also, uh, Director Bernadette. At saka at least narinig din po ni Ms. Renita. And in fact, uh, she presented herself to our Philippine Embassy in Singapore uh, para makapag uh, uh, swear sa kanyang video testimony kanina. Kaya salamat na rin po uh, at the start sa ating uh, embassy sa Singapore. and uh, at least narinig ni Ms. Renita na pwede humingi ng dagdag na tulong sa ating embahada doon kung sakali also uh, director bernadette would would the philippine embassy in singapore be able to uh, facilitate any assistance from the singapore government's agencies to our ofw's uh, like ms renita and others kung hiningi nila uh, ma'am we can always request uh, and probably with um... Uh, with the help of the Philippine government, uh, the the Singaporean government, or any other government, may consider this more seriously. However, being uh, a different state, being a different government, we cannot guarantee what their response will be. Oh, very well taken. Po. of course, hindi naman natin pwedeng the di ibang gobyerno, But it's enough to know na yung embassy natin has already. Uh, assisted Ms. Renita na makalahok dito sa ating pagdinig and uh, that she may also uh, request them uh, for uh, for additional assistance. Ms. Renita narinig niyo po yon yung sinabi ng uh, resource person natin mula sa Department of Foreign Affairs na pwede pa po I kayong opo humingi ng assistance sa embahada natin doon kung sa kasakali? Yes po Madam Chair. Um actually po matagal ko na po talagang alam but In my heart, I really thought that yung mga taong na involved talaga sa kawain dito ng Ministry ng DOJC, they're also a victim. And that time, mm -hmm. I really don't know how to make a move. Noon na po, po ako na testify. The um the noon na po testify ng ng unang unang pag ano ko sa Rappler, mm -hmm. ay ng ang personal life ko, uh, kaya po, uh, I back off. But then this time, I think nabuhayan po kami ng loob na I hope, uh, we, we don't really expect a lot na po ng, ng uh, changes, you know, in just a blink of an eye. But at least an opening eye for those uh, OFW na gustong gumising po na, na involved po dito sa gawain. Kasi I see a lot of uh, sacrifices na ibinohos po ng mga uh, mga OFW dito po and beyond that it's really not out of my control madam chair. Mmm -mm. maraming salamat don uh, Miss Renita. ang ganda ng sinabi niyong this me this whole investigation is eye opening for us pampagising po sa ating lahat unang-una uh, -una na dahil sa katapangan ninyong mga victim survivors, mga witnesses. And then for us, uh, working uh, in government uh, as well. And uh, uh, pasensyoso din naman po kami sa komite tulad po ninyo, di din po kami uh, umaasa sa overnight changes, pero uh, we will really apply ourselves po uh, to work with you and our national government agencies na kahit dahan-dahan mabigyan ng kahit, bahagyang hustisya kayo at magkaroon po tayo ng mga pagbabago moving forward para hindi na po na po magpatuloy o mag uh, maulit-ulit yung ganito pong mga mga pangaabuso. So salamat po sa malaking ambag niyo diyan, uh, Ms. Renita. Kayo po, no po, kayo po ni Sir Dindo ngayong uh, pagdinig na ito. Um so and salamat po uh, Director Bernadette. Uh, at the next hearing we will ask a similar question of the department of migrant workers and perhaps lastly po for this hearing uh, mula po sa DSWD kung maari pong maitanong yes ma'am attorney um megan attorney megan yes po salamat uh, attorney megan any updates po on the ngos mentioned uh, in the in the last hearing just to just to recall po for all, all our Uh, recollection, itinanong po ng chair yung, or rather, uh, isinabi po ng DSWD na the department was already, previous hearing, uh, 19th Feb, in the process of gathering more information to better facilitate the inquiry in aid of legislation. In particular po, sa tatlong NGOs, yung uh, Children's Joy Foundation, yung Handog ng Pagmamahal, at saka yung alay sa mga kapansanan. Oh, I'm sorry. Um, this is already submitted. Uh, thank you sa DSWD. Um, the, the department um, informed the committee that Children's Joy Foundation, its status is active. Whereas, while handog ng pagmamahal and alay sa may kapansanan, Uh, are both expired as org, as NGOs and in fact uh, delisted kasi ang ang sabi ng department the status of expired is a record of uh, lapsed uh, renewal and sinabi din po ng department in your submission to the committee that uh, the above information has been referred to field office 11 for validation of the delisted uh, SWDAs and upon receipt of reports from field office 11 the standards bureau of the department will create a plan of action that will serve the best interests of the client such as provision of technical assistance social preparation of residents referral to nearby facilities and others uh, based on memorandum circular number no. 16 series of 2018 or the guidelines on handling of complaints against swdas or uh, social welfare and development agencies and to date meaning uh, as of feb 19 field office 11 was conducting activities to complete their uh, validation uh, report so ma'am i'd just like to ask if there's any additional update uh, on these uh, ngos mentioned in the last hearing and also in particular about children's joy foundation uh, having heard the testimony under oath of uh, dindo makiling uh, if uh, this will impact on the continuing investigations of DSWD. So, Attorney uh, Megan Therese, please. Yes, Madam Chair. Good morning. Um, additional updates lang po. Yung dun po sa dalawang mentioned na NGO po, yung handog ng pagmamahal and alay sa may kapansanan, they're, both, they're located in Las Piñas and Quezon City. So, uh, for correction lang po, Madam Chair, that this is not FO11, pero FONCR po. so we will be doing the necessary coordination with FONCR to further to validate if they are operating or not despite the lapse of their registration and license to operate and then madam chair for children's joy foundation it has a valid registration and license to operate however it is set to expire on march 17 2024 so that's just in a few days um as for the testimony a while ago with regard to Children's Joy Foundation located in Canada. We will look into this, Madam Chair, and it will be the testimony will be very useful in our investigation, Madam Chair. Thank you so much, Attorney Megan Therese, and I'm sure natutuwa si uh, Sir Dindo marinig na yung testimony nila ay magiging very useful sa department sa ongoing investigation. Narinig niyo po yun, Sir Dindo? Uh, Madam Chair, thank you so much po. Magmamalain ko po yun. Thank okay, you so maraming much. maraming salamat din po uh, sa tulong nyo uh, hindi lang sa komite pati sa sa DSWD. So, uh, dear friends, since uh, wala na pong ibang mga kasama kong uh, dumating para sa ating uh, pagdinig, uh, I just like to make a brief uh, closing remark uh, before suspending uh, our hearing. So, kung totoo po yung mga sinasabi ng ating mga witness, uh, isa ang naging malinaw sa pagdinig natin ngayong araw, scammer si Apollo Quiboloy. Ginagamit ang tauspusong pusong pananampalataya ng mga tagasunod niya para makalikom ng milyong-milyong pera. Pati mga OFW nawawala ng bahay, makapagbigay lang sa kanya. Imbis na sa mga bata, sa mga mahihirap, sa mga vulnerable, sa mga disaster victim survivors na pupunta ang mga pangsosolisit nila, mukhang puro sa luho niya na pupunta sa private jet at jet fuel, sa mansyon at marami pang iba. Sa Amerika, na-indict din si Kiboloy on bulk cash smuggling. Liban pa sa mga kaso ng sex trafficking, fraud, kaya importante yung narinig natin yung paggamit ng mga peking account. So sa Amerika, fraud and coercion. At ngayong araw napag-alaman natin mukhang nakaabot pa sa Singapore at sa Canada. So in the next hearing, we will invite the Anti-Money Laundering Council to further elucidate us on this matter. At gayon din ang Department of Migrant Workers muli. So muli, maraming maraming salamat. Kay Ma'am Renita at Sir Dindo, na buong tapang na naglahad ng kanilang mga kwento. Mabuhay po kayo, Miss Renita, Sir Dindo. At maraming salamat muli sa lahat nating na mga resource persons na nandirito, lalo na mula sa ating mga national government agencies. So friends, this hearing is suspended.